Hi guys, don't take here and today is turo ko sa inyo paano mag-install ng FSR4 sa inyong Steam Deck or any Steam OS. Ito yung para mas malung maging smooth yung itsura ng game no no. So instead of pixelated siya, is pagiging parang medyo HD yung dating niya or medyo smooth na siya no. Hindi siya blurring tingnan. So ito test natin yung Suicide Squad. Gan, start tayo. So dito papakita ko sa inyo yung settings natin. Dito sa options video. So nakita niyo naka-FSR 2 lang tayo, no. Dito walang FSR 4. So meron tayong patch na ginawa para ma-install natin yung FSR 4. So first is kailangan natin ilagay sa DLSS yung uh, settings 'yan. Um then uh, ultra quality nyo siya. So after niyan, save then uh, press yung insert. So, pwede nyo i-shortcut yung insert button dito sa inyong controls. So, since ako naka-keyboard, yan. Ito, gagamitin natin. So, makikita nyo nandito sa may um, upscaler, uh, yung SESS. Kapalitan nyo siya ng FSR 3.x slash 4. Tapos, click nyo yung upscaler. So, yan. Nakita nyo, mas naging smooth yung um, character natin no nawala yung pixelations niya yan ang kinaganda ng FSR4 mas smooth yung itsura o yung graphics niya although mababa pa rin yung frame rates natin so makikita niyo yan ngayon pwede niyo siyang kabitan ng uh, lossless scaling para tumaas naman yung frame rates at mas maging smooth yung gameplay naman Punta kayo ng settings nyo dito sa lossless scaling. Yan. Meron tayong separate tutorial nito pero sasama ko na rin mamaya kung paano ko siya i- Kapag nag 2x tayo, ayan nakita nyo naging 60 frame rate. And mas smooth na siyang tingnan. Although may konting ghosting yan kapag binibilisan natin yung scroll. Pero hindi na yan pansin kapag sa actual gameplay na kayo very smooth na siya okay so turo ko sa inyo kung paano siya install alright so once nandito na tayo sa desktop mode punta kayo ng browser nyo then search yung decky loader decky loader then ito sa first link ah oh, sa second link pala ito decky loader ito siya. Tapos uh, punta kayo ng download. Yan. So meron na akong naka-install, no? So natin kailangan i-download liyan. Then sa search bar niyo ulit at hanapin niyo naman yung Deki Frame Gen. So click niyo to, yung kay Jason Derulo. Yan, tapos dito sa may about uh, sa may release, yan, check niyo lang yung latest, ito yung version zero. 0.11.17 and scroll down and dito sa the keyframe gen.zip lang i-download natin. Okay, okay na 'yan. Ah, uh, proceed na tayo sa ating gaming mode. Okay, once na sa gaming mode na kayo, press nyo yung three dots. Paki dito sa may plugin. Tapos uh, hanapin nyo yung uh gear icon dito sa developer mode install uh, zip file. Hanapin so, niyo yung plugin na uh, Deki Frame Gen. Datin is nakalagay siya sa downloads. Frame Gen. So since naka install na yun sa akin, no need to install on my behalf. So ayun na lang yun sa inyo. Then once nag-back tayo, ayan. Makikita ay, niyo na siya rito sa Deki Frame Gen. Then yung Optiscaler, kailangan niyo siyang i-install. Kalabas nyo na call of the scaler. Click nyo lang sya. Once na-click nyo na sya, copy nyo yung patch command. Copy path. Tapos punta kayo dun sa game. Then, dun sa gear icon. Dito sa properties. Ito, makikita nyo yung launch option. Paste nyo lang yung sinapi natin. Yan. Then, bago yan, uh, back muna kayo. Tapos, punta kayo ng controller icon. Tapos, uh, click nyo itong uh, button layout. Ayan. Tapin nyo yung template. Tapos, dito kayo sa may Mac, uh, mouse trackpad. Ayan. lay layout nyo lang sya. Tapos, enable nyo yung back grip buttons. So, nasa inyo kung anong gusto nyo gawing insert button dito. no So, ako yung R5 lang. Yung, yung button. Puto kayo ng keyboard. Ampad. Then, click nyo yung insert. Ayan. Tapos dito sa edit layout, yan. Uh, dun sa uh, trackpads, itong right click, palitan nyo siya ng yung right trackpad click, palitan nyo ng right click mouse. Then, siguro yung sa baba is yung left click. Palitan nyo na lang din ang right click. Mas so, okay na yan. Pwede nyo nang i-start yung game. Okay, so ayan, nandito na tayo sa may game natin. So ayan, makikita nyo, medyo pixelated yung itsura ni Harley Quinn dito. No? So kapag binago natin yung uh, upscaler nito, ginawa natin, ayan, so naka-FSR2 siya, no? So dito, gawin nyo siyang DLSS. yan Save. Tapos, halos ganun pa rin. Wala pa rin pinagkaiba Pero pag pinires nyo na yung insert, Nakikita nyo ito, lalabas na to yung CSSS. Then pwede nyo siyang i-drop down at gawin nyo na siyang FSR3.x slash 4. Tapos change upscaler nyo na siya. Ayan, mas naging smooth na yung itsura ni Harley Quinn. Laki pinagkaiba yan pag binalik natin ulit. CSSS. eh okay. Related siya ulit. So ngayon, pwede natin i-off yung uh, FS, uh, FPS, natin. gamit tayo ng lossless scaling. So yung lossless scaling, meron akong bukod ng tutorial nun. So quit tayo ng game. Save muna natin to. Ayan, save. Ini. Close. Tapos, close na natin to. para makuha nyo yung lossless scaling, kailangan nyo nang bumili ng lossless scaling, of course. So, meron tayong bukod na tutorial para doon. And kapag nandito na siya, check nyo na lang po sa channel ko. Ito sa lossless scaling, click nyo itong copy launch option. yan Tapos, punta na kayo dun sa game. Tapos dito sa gear icon, properties. Palitan nyo lang itong nilagay nyo dun sa last, la launch option. Gawin nyo siyang yun yung kinapin nyo sa lossless scaling para ma-enable sya dun sa mismong game katapos nyo pwede na kayo mag back din tayo nyo na yung game Okay, so ayan, nandito na tayo sa game. Then, kapag in-open natin yung menu, tapos makikita nyo rito sa lossless scaling, off, plus nyo lang sya, kiging X2 na sya. And, ayan na, nasa 60 FPS na tayo. Mas smooth na sya ngayon. Hindi na sya masyadong pixelated or hindi na talaga sya pixelated. that hack all cooked up. She's like ten times taller on the outside. Hack, we already got jumped by Lantern twice. You trying for the triple? Relax, Dad. I'm an air projection. Only you can see my cool giant self. Ayun lang guys, sana nakatulong sa inyo to yung FSR4, paano siya install at anong nagiging tulong niya or nakakatulong siya para gumanda yung itsura ng game hindi na pixelated lalo na kung nakakonek kayo sa monitor no so, makikita nyo very smooth na siya na upscale nya yung uh, resolution and hindi siya pixelated again this is John Taiki and see you again to the next one God bless everyone